speaking, Monica. At andito tayo ngayon sa... Saan tayo, boss? Dito. Halika dito! Yan. Escala Tagaytay. So, yan. Iikot namin kayo dito. Ikot namin kayo dito sa hotel. Tapos yung pool. Swimming tayo kahit ano. Hindi marunong mag-swimming yung isa dito. Hindi ka ba marunong mag-swimming? Di ba hindi? Marunong daw. So, yun. So, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, mag-subscribe ka na at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang ma-update sa tuwing may bago tayong vlog. So, tara na. Tutur ko na kayo tapos i-share ko sa inyo yung ibang details dito para kung sakaling gusto niyo nang magbakasyon or mag-staycation din, at least may idea na kayo. So, keep on watching! And this is their lobby lounge. That's reception. And this way is going to Bellissima restaurant. Ano po yung itsura niya? And from here, di ba halimbawa pumasok na kayo, ganitong view na agad yung makikita nyo. Yan, o diba? Ang ganda agad! Oh my gosh, nilalamig na ako. Tapos yan. Yan, may view na agad sa pool. Ang ganda. Sunset. And kapag kumain din kayo sa restaurant nila, ayan, may view na. Overlooking view na talagang mai-enjoy. Tapos dito naman yung hallway papunta sa rooms. Ang ganyan. Tapos tingnan nyo, may mga bato-bato dyan, oh, sa gilid. So, napaka-artistic talaga nung gumawa din nito, eh. Siguro, lalo pag nagtagal to, lalo siyang gaganda. So, ito na yung loob ng room. Titignan natin to. So, ayan. Yung closet nila, meron siyang malaking mirror, oversized mirror. Ganyan kalaki pagkapasok mo. Tapos, ito yung closet. Ayan, may hanger na rin. And then, safe case. Tapos, ito nabubuksan din tong isang closet na to. Ganyan. Meron na siyang sleepers. And, ano to? Laundry plastic. And check natin tong kanilang CR. Press natin. Yan. Yan na yung sa shower room. Ito yung sa shower room. Ayan. So, rain shower siya. And yun, may soap na. Hot and cold. And ayan. Yung mga kasama ng mga basic kits ng hotel. Tapos yan. Mirror ulit. Yan, toilet. Kompleto na dito sa loob ng hotel. Bathroom. So, yan. And let's move on. Ito yung room nila. So, yung mga rooms nila dito, lahat may 2 beds. So, perfect siya for family and friends. So, yung isang room lang dito or other rooms here that has 1 bed is yung kanilang suite. Tapos yun, may ano siya dyan. Parang lagay ng mga gamit. Tapos yun, may TV. And mirror ulit dito in front of the bed. Lamp. And tapos ito naman yung papunta sa kanilang balcony. Ayan. Na may view. Sa natin. Yan, diba? Ang ganda-ganda ng view. Ganyan yung view niya. Merong mountain view doon. At ito yung pinaka-paborito sa lahat. Ayan. Yung pool.
na may parang infinity pool na may overlooking ng mountains. Tapos dun yun sa may mga tao dun yung sa may reception at kanilang restaurant. So yun. Saan? Sa taas. Yan yata yung ano nila, yung parang premier room. Yan yun. For dining. Ito yung Bellissima restaurant nila. So, ganyan. Ang ganda-ganda ng view dito. Yun may Taal Lake view. Yan. Sulit na sulit dito. Tapos, dito nakikita din yung kanilang pool. Yun talaga yung nagdadala. Yung view na yan. So, yan. So, I believe lahat naman ng rooms dito may balcony at may view. Yan. Tapos ganito yung itsura ng restaurant nila. So, new normal ngayon. This is, today is Thursday, January 28. And ganito yung crowd nila. Walang crowd. Naman siya kapag 6 PM 6:30 na ata eh, not sure. And may pailaw yung kanilang pool. Hindi masyado malamig yung tubig. Yan siya, ang ganda no. Hindi masyadong malamig yung tubig, parang heated siya ng konti, very slight. Pwede kang mag-swimming kahit gabi. Yun nga lang, yung hangin kapag umahon ka, masyadong malamig. So, yan yung view. And, yun. Tapos, may pababa pa dito. I'm not sure what is downstairs. So, let's check. Nalamig na ako. Oh my gosh. Ayan, siguro room. Ayan, may room din dyan. Pero pinili ko kasi yung dun sa taas para makakuha ng magandang view. Pero I believe okay lang din kapag dito sa baba dahil accessible naman sa magandang view din na ganito. I'll take you out again here tomorrow. Para may mas maganda ng view kayong makita kapag hindi na siya madilim. Kasi, madilim, hindi masyado ma-appreciate yung view. Pero, it's so good in person. It's just that, nilalamig na ako talaga. So, dalawa yung daan. Nandito yung stairs na isa. Ayun yung stairs na isa. Tapos, dun naman yung isa, yung pinanggalingan natin. So, paikot lang siyang ganun. Tapos pabalik sa pool. Para na rin siyang diba? Sa Taal Vista, ng parang may garden view. Mas maluwang nga lang doon. May mga bench, ayun o. Oo, yan. May mga bench. Pero hindi nga kasi makita ngayon eh. Pero tomorrow, i-video ko siya kahit quick lang. And meron pala siyang room dito. May isang room. Dalawa pala. Ganyan. So kung gusto nyo rin dyan, parang Taal view lang. Ganyan. So, yan. O yun, may ilaw na sa wakas.
Ganyan siya. May lobby dito, ay elevator. So, ito naman yung gym nila. Ayan. Mag-exercise ako dito, baka pumayat na ako, charot. Ayan. Ganito yung kanilang gym. Yan na yung mga meron sa kanilang gym. And paglabas mo dito sa gym, parang may lounge ulit dito. Wait lang, napakita ko. Pero hindi naka-on yung ilaw. So, walang tao. Hindi ko nga mahanap kung saan yung on ng ilaw. Pero ito yung lounge nila. Malapit sa gym. Ganyang kaluwang. Siguro nagiging event place din to. Tingnan natin kung ma-open to. Nakalock to eh. So that's okay. Ayan. Parang ayan, may powder room. Hindi. Lababo lang. And I think dito yung almusal tomorrow. Tingnan mo. May mga gamit ng pang almusal, kape, ganun. So, yun. Ganito sila. So, ganito yung view sa taas kapag gabi. O, diba? May pailaw. Ang ganda rin. Kung hindi lang sana ganun kalamig yung hangin, pwedeng-pwede dyan eh. Talagang sulit na sulit dito, guys. Aside from, maganda yung place ng hotel. Malapit din siya sa halos lahat ng iba-ibang pasyalan. Tapos malapit siya sa amusement park, no? Amusement park yung dyan. Yung SM na ano? SM Tagaytay. SM City Tagaytay, ayun. Walking distance lang. Siguro mga 2-minute walk. So, ito yung dinner namin for tonight. Ito, magpapasta lang ako. Ito yung ugly Leo. And fish and chips naman para kay hubby. So, yan. Same restaurant pa rin sa may Bellissima restaurant. So, yan yung evening view, evening vibes dito. Ayan. So, let's eat! Ano ito mga video kita? Hindi na, ganito na lang. Tayong dalawa na lang magbe-video. So, guys, ito na yung view pag umaga. The nurse, ganyan siya. Yung pababa, pinakita ko sa inyo dito earlier sa video na to. So, ayan. Mas ma-appreciate nyo yung view niya kapag umaga. So, yeah. O, diba? Ang ganda-ganda dito. Yan. Ito na yung bench na sinasabi namin kagabi. Yan. So, maganda ditong mag-photoshoot. Kung sana may drone, mas maganda. Tapos yan yung stairs na papunta dun sa taas. And, wait lang. So, ako hindi marinig yung voice ko. Naririnig naman siguro. Ayan. So, maganda din mag-picture-picture dito. Dito ang gulo pa dito. Sa tayo dun. So, wait lang. Bilisan ko lang para... Ayun yung taal. Pakita mo yung taal, babe. Doon, yung taal. Siguro mas maganda pag-mas na natin tayo. Ayun yung taal. Ganda. Tapos mahangin dito. So, yun, may enjoy nyo talaga. Hindi na ako sure pag summer kasi first time ko dito. Medyo malamig pa rin. Pero ayan, ayun yung taal. Ang ganda. So yun. So parang lahat na ng angulo dito is actually Instagrammable. So sulit na sulit yung pag-stay dito. So tara lang. Breakfast. Eggs Benedict. Continental breakfast. Tapos yung sa kanya, American breakfast. And syempre coffee. Fruits. Let's eat.